Magandang uh, umaga po. Dalawa muli ang ating pag-usapan ngayong uh, pagkakataong ito. Una, itong isyo ng hakot at may bayad sa mga rally sa kampo ni Robredo. Napakahirap po na problema ito. Hindi na, hindi na humawawala yung image na yan. Sa kahit anong kalilang paliwanag, apektado na sila. Mamaya, paliwanag nating mabuti yan. Pangalawa, malaki po ang pagbabago at positibo sa mga Marcos supporters at followers itong major development dyan po sa Comelec. Dahil po sa, kung di ako nagkakamali, halos lahat ng commissioner kasama ang chairman ay appointees. Ang nag-appoint ay si Pangulong Duterte. Wala nang dilawan o wala nang oposisyon na ini-appoint dyan sa commissioner at sa Comelec kundi tayo nakakamali. Kaya major development po yan. Pero bago ang lahat at detalye nito, muli, dun po sa hindi pa nakakapag-subscribe sa channel na ito, subscribe na po kayo, Mike Abe Opinions. Click ang notification bell at pakishare na po ninyo itong video ito at iba pang mga video sa inyong mga kaibigan dito at sa abroad. Ito nga pong isyo tungkol sa hakot, di umano'y bayaran sa mga rally, tapos tinahaluan tinah pa na di umano'y mayroong makakaliwang grupo, napakahirap na image nito mahirap pang makarecover dito yung Piklawan Group yung nagrally dyan sa Kabite. Dahil po ang nag-expose nitong mga alegasyong ito, dalawa na mo. Si Congressman Remulla, Boying Remulla, ang nagsabi niya. May hakot na kiniforme at bayaran. Meron namang intel report sa Sen. Ping Lakson na meron daw na posibleng makakaliwang grupo ang sumali sa rallying ito. So kung ito po yung nangyayari, nangyayari sa Kabite, Pwedeng mangyari ito sa ibang lugar. Kaya yan ang dahilan kung bakit ko sinabing napakahirap makarecover ng grupo dito ng piglawan kung paano ito i-justify sa taong bayan. At alam naman natin, ayaw ng taong bayan ang ganyang sitwasyon. Gusto ng taong bayan ni voluntary na sumuporta sa kandidato ang mga tao. Hindi yung nabayaran o hindi yung hinakot o hindi yung makakaliwang grupo. So, at alam kong ito'y pinag-aaralang mabuti ng kampo ni Robredo kung paano la i-counter, paano la pabulaanan ito. Marami nang lumabas na pag sila. Pero hindi naniniwala ang tao. At ngayon ay lalo pang kumalat sa social media yung convoy ng mga bases kapag may rally si Robredo. Na nagiging terminal yung mga bakanting lote na mga bases na galing kung saan saan sa probinsya. Na hindi naman dating terminal na mga pampasahero kung hindi nagiging terminal dahil ang dami nakaparada na ang sumasakay ay nakakulay pink na mga t-shirt at sombrero at iba pa. So yun ang yun ang nagpapahayag na parang hakot nga talaga. Kaya may mga followers siya sa rally. At mahirap 'yan. Although na sa kalagitnaan pa lang ng kampanya, pero yung imaheng 'yan, yung pagkilalang 'yan sa kanila ng mga tao hanggang sa eleksyon na 'yan. Na oras na may mga rally silang malakihan, ayun eh na sa Sasabihin hakot at binayaran. Mahirap makarecover sila dyan sa isyong ito. Maniwala po kayo. Hindi biro yan. Ewan ko kung paano nila maiwasan ito. Samantala, pwede po kayo mag-comment react sa bagay na yan. Pangalawa, na topic, ito nga pong major development sa Comelec dahil sarado na, kompleto na ang chairman, ang mga commissioner, anim na commissioner at uh, isang chairman ay uh, appointees na nga po ni Pangulong Duterte. So malaking pagbabago yan. Kung ang mga Marcos supporters at followers ay nagdududa sa performance ng Komele nung mga nakarang araw dahil may, baka meron daw na appoint na appointees ng Dilawan o ng Aquino administration, ngayon wala na. Kung hindi man lahat ay majority ay kay Pangulong Duterte na. Okay? At nandiyan pa nga si Attorney George uh, Garcia na abogado ni Bongbong Marcos don sa di umano'y naging dayaan election ng eleksyon ng 2016. 2016, Vice Presidential Candidate. So, ang major development nito kung sakali may magplano or may gagawin ang mga kasapakat na sindikato dyan sa Comelec sa dayaan sa eleksyon, mahihirapan nilang gawin ito. Kahit sa mga probinsya. Dahil monitor ito ng mga bagong commissioner at ng mga commissioner ngayon kasama ang chairman at hindi nila papayagan yan. Kasi kung yung mga gunita, ilang beses na sinabi ng Pangulo, gusto niya ay malinis, maayos na eleksyon sa Mayo. Yan ang tagubili ng Pangulo. Although ang Malacanang hindi, makikialam sa galaw ng Comelec dahil independent body yan. Pero malino yung minsahe ng Pangulo. Dapat malinis at maayos na eleksyon. So, sinong gagawa? Ay, alam naman natin, aminin naman o hindi, on record, talagang may sindikato sa Comelec nung araw pa. At inaamin din ng COMELEC yan na hindi nilang makontrol lalo na sa mga probinsya ang galawan. Pero ngayon, ito yun ang masusubukan natin ng mga bagong commissioner at saka chairman. Paano nila paninindigang independent, walang anomalya, lalo na sa bilangan sa counting ang eleksyong ito. At yan ang panghahawakan nating lahat, lalo na ng mga Marcos supporters, followers at ng BBM Sara Tandem. Na huwag silang madaya, huwag, wag wag maging ibabaw ang dayaan dahil hindi papayag ang mga taong bayan at saka ang kandidato. At saka yung COMELEC mismo, hindi na sila papayag niya. Reforma, major development, pagbabago ang ating nakikita at yan ay ating ipagdasal. Kung sino man ang gumagamit ng pera o impluensya, hindi na inoobra yan kasi hindi yan papayagan ng mga bagong commissioner na masira ang imahe ng COMELEC sa ilalim ng kailang pangasiwa. Ito yung first time election ng bagong commissioner at ng bagong chairman, na-appointed ni Pangulong Duterte bilang chief executive. Okay? So kakaiba yan. Pwede po kayo mag-comment, react sa bagay na yan. Pangatlo, ihabol ko na rin ito at naalaala ko, pero yun mo po ay uh, hindi ma kasi talagang lumabas ang balita niyan. Mainit po ang pag-welcome ni Senador Rap Recto sa Batangas kay Mayor Inday Sara Duterte Carpio, kandidatong Vice President ng BBM, Sara Tanden. Kaya ko ito ipinapaliwanag, kaya mainit. Kasi yun naman ang sinabi. At taka nakita natin talagang hindi biro yung pagsalubong ng direkto sa kay Inday, Sara. Pero, para sa inyong kaalaman, si Senator Rap Recto ay taga-suporta at ang kanyang kandidato ay si Dumagoso sa Maynila. Yan ang kanyang kandidatong Pangulo. Pero nung dumating si Sara sa Batangas ay mainit ang pagsalubong at pinanggap ni Recto. Anong ibig sabihin nito? naipit na naman, nalaglag na naman si Dr. Willie Ong. So, kawawa si Dr. Ong sa nangyayaring ito. yung magagunita, although marami ng paliwanag si Dumagoso dyan, pero hindi naman tinanggap ng tao na hindi niya nilaglag si Ong nung siya magpunta sa Mindanao na andinala doon eh, si Sarah for Vice President. May mga poster at saka yung sasakyan nakalagay pa yung pangalat mukha nila. Hindi pa sila nakaka-recover doon. Ito naman, yung pangunahing senador nakakampi nila na sa Recto, eh, mainit din siya nalubong si Sara. So, ibig sabihin, nalaglag na naman. Nakalimutan na naman si Dr. Ong. So, yun ang talaga ang sitwasyon ngayon. Kawawa yung doktor na papag-iwanan. Although, ayaw nilang aminin yun. Pero in public, common sense, on record, ang kailang galawan, yun ang ating pinagbabasihan. Kasi hindi naman lang na pwedeng i-deny yung nangyayari. Nangyayari yung mga rally sa Mindanao na si Sara ang daladala niya itong pagpunta sa Batangas ni Mayor Sara, aba ito yung sinalo, ito yung mainit na tinanggap. At si Ong um, wala naman doon. So, yan ho. Kaya marami hong pwedeng mangyari. Ang ating aabangan pa. Sa loob at labas ng mga kandidatong national, ating babantayan po ito. Maging sa lokal pagdating ng lokal campaign. Marami po salamat. Pansamantala, yan muna po ang ating muling pag-usapan. Malaya po kayo mag-comment, react sa mga bagay na ito. God bless po.